And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Tumikim siya ng pokpok. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang K. At ito ang aking secret file. Year 2012, nang magsimulang manligaw sa akin ang kababata kong si Jay. Year 2015, nung binigay ko ang matamis kong oo. Sa loob ng 2 taon, masasabi kong perfect ang relasyon namin. Fast forward, year 2018, nang magsimulang lumabo ang relasyon namin. Hindi ko alam na pasado siya sa exam ng AFP. Nalaman ko na lang na nakapasa pala siya nung mag-chat sa akin yung kapitbahay nila at nag-aayos na siya ng requirements. Hindi ko matanggap noong mga panahong yun na papasok siya sa military at iiwan ako ng boyfriend ko sa labas. Iniisip ko na mawawalan siya ng time sa relasyon namin at baka makahanap siya ng ipapalit niya sa akin. Hindi na ako yung magiging priority niya. At eto na nga, dumating na yung kinatatakutan ko. Year 2019, nang magsimulang magloko si Jay habang nakadestino siya sa ibang lugar. Nakikipag-meet na pala siya sa mga babaeng nakaka-chat niya. Sa gabi naman, madalas siya sa club para mag-inom. At doon niya minimit ang babae niya. Kapag naman nakatulog na ako, meron pala siyang ibang babaeng kinakausap. Doon na nag-umpisa ang araw-araw naming pagtatalo tungkol sa mga babae niya. Nawalan ako ng tiwala sa kanya. Fast forward, nabuntis ako at hindi namin yun inaasahan. Madali kong nasabi sa parents ko yung pagdadalang tao ko at madali naman nila itong natanggap. That time, ramdam ko ang pagbabago ni Jay at yung pagiging excited niya sa magiging baby namin. At napag-usapan na namin noon yung kasal. Habang pinaplano namin ang kasal, nagalit sa amin ang mga relative ni Jay. Hindi pa raw kami pwedeng magpakasal hanggat hindi pa nakakapagtapos ng pag-aaral ang mga kapatid niya. Sa sobrang stress at sama ng loob ko, 2 buwan ang tiyan ko nung nakunan ako. Fast forward, July 20, 2020. Nang matapos ang training ni Jay sa military. August 8, nang malaman ko na meron pala siyang pokpok na nilabas sa bar nung na-deploy siya sa San Fernando. Dali-dali kong chinat yung pokpok at ipinagkwento ko kung paano niya na-meet si Jay. Nagkakilala raw sila sa bar. Nilabas daw siya ni Jay. At kahit na masakit, tinanong ko sa kanya kung may nangyari ba sa kanila. Ang sagot niya ay oo. Dahil trabaho niya yun. Tinanong ko rin kung mahal niya ba si Jay. Oo, minahal daw niya si Jay. Kahit nagsinungaling si Jay sa totoo niyang pagkatao. Hindi ko masabing one night stand lang yun. Dahil 3 beses niyang nilabas sa bar yung babaeng yun at tuloy-tuloy ang communication nilang dalawa. Tumigil lang sila nung nahuli ko na. Pagkatapos ng chat namin nung babaeng yun, agad kong chinat si Jay. Una, hindi siya umaamin. Pero nung sinand ko na sa kanya yung screenshot ng convo namin nung babae, dun pa lang niya sinabi yung totoo. Tinanong ko siya kung minahal niya yung babaeng yun. Ang sabi niya hindi, pastime lang daw. Hindi ako kontento sa sagot niya, pero hindi ko na ipinilit pa
Dahil alam ko na sa sarili ko ang sagot sa katanungan ko. Kahit anong piga ko, hindi niya rin naman sasabihin ng totoo. Sobrang sakit ng mga nalaman ko. Nanggigigil ako sa galit. Gusto ko magpakamatay nung panahong nalaman ko yun. Ang dami pumasok na katanungan sa isip ko. Ano kayang ginawa nilang style? Anong ginawa ng babae sa kanya? Ano kayang nagustuhan ni Jay doon sa bayaran na yun? At bakit niya nilabas ng 3 beses at binabalik-balikan niya pa? Magaling ba na performer yung babaeng yun? Minahal rin kaya siya nung babaeng yun tulad ng pagmamahal na meron ako para sa kanya? O pinangakuan rin ba siya nung pokpok ng kasal? Kagaya ng pangako niya sa akin bago siya pumasok at nakalabas ng training. Akala mo, halos kalahating taon niyang nilihim sa akin. Totoo, kalahating taon niya akong niloko. Kahit masakit, tinanggap ko. Pinatawad ko dahil mahal ko. Pero yung babaeng yun na haliparot na bokbok na yun, hindi natigil. Sinend pa niya talaga sa akin yung picture nila na magkasama sila sa isang lugar na walang kusina. Sobrang sakit. Sa sobrang galit ko, pinost ko silang dalawa sa FB. At hiniwalayan ko si Jay. Lumipas ang araw, nakikipagbalikan siya. Ang sagot ko, unahin muna naming ayusin yung mga sarili namin. Binigyan ko siya ng pagkakataon pero hindi ko na talaga kayang maibalik pa yung tiwala ko sa kanya. Kahit pa sinasabi sa akin ng mga kaibigan niya, mga kakakilala namin, na mahal daw ako ni Jay. Pagsubok lang daw sa amin to. Kailangan lang naming maging matatag sa isa't isa. Hindi ko na maramdaman pa yung pagmamahal na nakikita nila kay Jay para sa akin eh. Kasi nangingibabaw na yung galit sa puso ko. May mga araw at gabi na umiyak ako pag naalala ko yung ginawang kasalanan ni Jay. At napapatanong na lang ako sa sarili ko ng, ano? At saan ako nagkulang? Kasi kung mahal talaga niya ako, bakit kailangan niya akong lokohin pa? Kung pwede naman niya akong iwan na lang. Lumipas ang araw at buwan, kinokontak pa rin ako ni Jay. At palagi niya pa rin akong ina-update sa mga nangyayari tungkol sa kanya. We are in good terms naman ngayon, pero hindi na katulad ng dati. Maraming salamat sa pakikinig. Muli, ako si Kay. At ito, ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.